What's up mga kapatid? Welcome back to Boss Lucio channel. Again mga kapatid, I'm Luis Diorteves aka Boss Lucio. I'm your stream coach para sa inyong mga stream and tech problem. So mga kapatid natin, ang topic natin ngayon ay para po sa mga nag-uumpisa mag-stream at kung anong mga dapat ninyong malaman bago kayo pumasok sa industry na to. So syempre mga kapatid natin, kung kayo'y bago dito sa ating video, don't forget to hit that button. At syempre mga kapatid, huwag pong kalimutan yung maliit na bell para updated ka sa lahat ng ating video. And syempre mga kapatid, lagi akong live sa aking Facebook page, Boss Lucio Gaming. So intro, pasok! So yun nga po mga kapatid natin at ito na nga ating topic para sa mga nag-uumpisa at nagpaplanong pumasok dito sa streaming. Ano po ba mga dapat ninyong malaman at ano ba ang inyong mga kailangan? So first natin mga kapatid is kung anong device ba ang iyong gagamitin. Okay, meron tayong PC at meron tayong mobile. So mga kapatid natin, dalawa po ang pwede ninyong gamitin if nagpaplano kayong pumasok dito sa Facebook Gaming. So umpisa natin sa PC mga kapatid. Sa PC, so merong tatlong software mga kapatid natin na ginagamit for live streaming. So ito nga po yung XSplit, OBS at mga kapatid natin ang Streamlabs o yung SLOBS na sinasabi nila. So yung mga software na yan po yung ginagamit mga kapatid natin para po maayos ninyo ang inyong mga setup o yung inyong mga camera, audio and everything para may live po natin sa Facebook Gaming at mapanood ng mga tao mula sa mga gumagamit ng Facebook. So para naman po sa mobile device, meron naman po tayo dyang Omelette, Streamlabs mga kapatid natin at yung mismong app ng Facebook Gaming. So same din po yun mga kapatid natin, yung mga software na yan or yung mga app na yan mga kapatid, dyan po inaayos ang lahat ng lalabas doon sa live stream natin. So yung inyong mga audio, your game and everything. So next natin mga kapatid, it's yung games na lalaruin natin. Mga kapatid, kung kayo ay hindi gamer talaga at ngayon pa lang kayo mag-uumpisa laruin itong bagay na to, pag-isipan mo muna. Huwag ka muna mag-live stream if hindi mo pa talaga alam yung laro na ito. So mga kapatid, lagi po nyong iisipin kung ano ba yung fit na laro sa inyo. Pangit naman mag-live stream mga kapatid natin na hindi nyo alam yung nilalaro nyo at sa viewers kayo nangihingi ng mga tips or everything and then hindi pa kayo kilala. Unless sikat ka na at mga kapatid natin, pwede mong gawin yon at yung mga tao ay wala nang pakialam doon. Pero kung ikaw ay nag-uumpisa pa lang mga kapatid natin, hindi manonood yung tao sa'yo. Bukod sa wala na sila nakukuha sa yung idea, mga kapatid, hindi rin naman nila alam yung nilalaro mo. So mga kapatid natin, ano pa magiging reason ng tao para mag-stay sa live stream mo? Gets mo yung point ko? So number 3 natin mga kapatid natin is yung pag-process or yung pag-ayos ng inyong mga broadcast software o yung mga XSplit, Streamlabs or OBS mga kapatid o yung pag-ayos. So marami mga pwedeng ituro dito pero yung common na lang po muna mga kapatid natin na dapat ninyong malaman na dapat nyong aralin yung mga basic, okay, para sa mga nag-uumpisa dito sa industry na to. May dalawa tayong level dito sa Facebook Gaming. Yun nga po yung level up at yung partner. So me, partner, and then yung iba level up. Para sa mga level up or yung mga kakaumpisa pa lang paggawa ng inyong page, ang kaya lang po muna ninyong ma-stream is 720p resolution. Okay? Na merong 60 frame rate. So pwedeng 30 frame rate, pwedeng 60 frame rate. Okay mga kapatid? Yan lang po yung kaya nyong resolution na ma-live mga kapatid natin. Pero para sa mga kagaya namin partners, ay pwede na po kaming mag-live ng 1080p, 60 frame rate mga kapatid natin or 30 frame rate. So yun lang naman yung pinagkaiba mga kapatid. Kaya namin mag-live ng 1080p pero mga kapatid, pwede rin naman kami mag 720p kung gusto namin. Pero yun nga lang yung different, pwede na kami mas magtaas ng resolution. And about sa bitrate mga kapatid, ang bitrate mga kapatid is isa sa mahalagang dapat ninyong malaman sa mga nag-uumpisa dito sa streaming. Okay mga kapatid, uulitin ko lang po, ang bitrate mga kapatid is nakadepende sa upload speed ng inyong internet. Okay, upload speed. Okay, dalawang beses ko na pong sinabi mga kapatid natin upload speed. So mga kapatid, ang inyong bitrate dapat is half ng inyong upload speed. Example mga kapatid natin, if meron kang 10 Mbps na upload speed, ideal bitrate mo is 5,000. So yun po yung magandang bitrate para sa'yo para mas makapag-produce ka ng best quality live stream sa iyong mga audience. So yun po yung ideal mga kapatid. Pero pwede mo naman baguhin yan, pwede ka naman mag 6,000 or 7,000 kasi po mga kapatid natin,
ang max cap mga kapatid natin ni Facebook Gaming mga kapatid is 7,000 lang. Yun lang po talaga yung tinatanggap niya. Kahit kung magbato tayo ng 8, 9, 10, 30,000 megabits mga kapatid natin, 7,000 lang naman talaga yung kailangan niya. Yun na po yung pinaka-max niya. Pero mga kapatid natin, yun nga, kailangan nyo po na magandang upload speed para mga kapatid, maganda yung inyong bitrate at maganda ang quality ng inyong stream. At yan din po ang bitrate ang isa sa mga dahilan kung bakit nasisira or lalong naguguluhan ng mga aspirant streamer o yung mga nag-uumpisa mag-stream. Kasi mga kapatid, nagtataka sila na bakit naglalag ang kanilang stream, bakit na hindi malinaw or bakit manoise yung kanilang video, dahil po yan sa bitrate nyo. So mga kapatid natin, meron na po akong mga video dyan regarding sa paggawa ng bitrate, check nyo na lang po sa aking channel. So next natin mga kapatid is yung source and then yung scene. Okay? May pinagkaiba po yun. Yung scene po mga kapatid natin is yun po yung per page or per layer mga kapatid natin na nakikita sa inyong stream. Example, this video mga kapatid natin, kita nyo yan. Ito po yung isang scene na tinatawag. So mga kapatid, ang source po mga kapatid, yan po yung nakikita sa loob ng isang scene. Okay? Example, this is a source. Okay? This is a display source. So yan po yung mga source. So marami tayong mga pwedeng source, browser source, game captured source, image slideshow source, and marami pang klaseng source. Basta mga kapatid natin, pag sinabi pong source, yan po yung nakikita sa inyong screen. So next natin mga kapatid natin, itong dalawang tools na to is very important sa pagla-live stream mga kapatid natin. Sobrang importante po nito at sana mga kapatid, kung kayo'y nag-uumpisa pumasok dito sa mundong to, ito po yung una ninyong pag-investan. Una is mga kapatid yung camera. Pangalawa po is yung mic ninyo. So again mga kapatid natin, like what I said, hindi naman po natin kailangan muna ng expensive mic or expensive camera. Mga kapatid, again, kailangan po mga kapatid natin is yung kamerang gumagana and then yung mic na gumagana. Yun lang. Yun lang naman yung sinasabi ko. Bakit mga kapatid? Unang-una sa lahat, hindi na po nawala to sa akin. Lagi ko po itong sinasabi sa inyo. Ang camera ay isa sa mga tool kung bakit kayo makikita ng mga tao. Kung wala kayong camera, paano kayo makikita ng tao? At paano kayo makaka-build ng inyong community kung wala kayong camera? So second mga kapatid natin is yung mic. Bakit kailangan nyo ng mic mga kapatid? Syempre, para marinig kayo ng inyong mga viewer. Okay? Marami naman tayong mga webcam and camera dyan na pwede natin gamitin, or may mga tutorial din po ko dyan regarding sa mga camera, best quality mic. Check nyo na lang po sa ating channel. So next natin mga kapatid natin na kailangan ninyo, especially sa mga nagla-live using console. Okay? Pag sinabi pong console mga kapatid natin, ito po yung mga nagla-live using PS4, Xbox, or mobile device. Okay? O yung mga gumagamit ng smartphone. So, ito po yung mga kailangan ninyo, lalo na po sa gumagamit po nung tatlong yon. Kailangan nyo po ng captured card. Marami na po tayo mga pwedeng bilhin ng captured card. If you have a budget, go for Elgato. But if you are on a budget, go for budget HDMI captured card. Okay? Both ng yan mga kapatid natin, meron na rin po akong video kung saan nyo po mabibili yan. Okay? Check nyo na lang po sa ating channel. So, ang captured card mga kapatid natin, ang trabaho po niyan is i-record or kunin yung display ng ating nilalaro sa ating console. Even mobile ba yan, PS4 or Xbox. And then dinideliver niya to sa ating PC, and then si PC ilalabas po yung ating display at para mailagay natin dito sa ating scene. And then itong scene na to, i-deliver niya kay Facebook, and then si Facebook i-deliver niya sa mga Facebook user. So nagets nyo po ba yung chain mga kapatid natin? Ganun po ang trabaho ng captured card. So example mga kapatid natin, ayaw mo naman po ng captured card. Gusto mo ng wireless, meron naman tayo mga mirroring app na pwedeng i-download dito sa market. Yun nga po mga kapatid natin, unang-una na ang sikat na sikat guys is A-Power. Yan po yung isa sa mga sikat na ginagamit ng mga tao ngayon na po pwede po sa iOS and po pwede rin po sa Android. Pero para naman po sa mga iOS device, meron po ako mas recommended na pwede ninyong gamitin. Yun nga po yung Lonely Screen and Air Server. Common problem po ng mga gumagamit ng mirroring app or yung mga gumagamit po ng wireless na gusto nila mapadisplay ang kanilang mga phone sa kanilang PC, mga kapatid natin, is lag. Ang lag. So yan po yung common problem ng mga gumagamit ng mirroring app. Para maiwasan ninyo ang pag-lag mga kapatid natin, wag po kayong lumayo sa inyong mga router or sabihan ninyo yung mga nakakonect sa inyong wifi na bawasan muna. Mga kapatid, the more na mas mataas ang ping ng inyong router, the more na maglalag ang inyong mirroring app. So mga kapatid natin, ang isang option dyan, if you have a budget, buy a gaming router na may tri-band para mo mahiwalay yung signal. Okay? Pag tinawag pong tri-band mga kapatid natin, yan po yung nakikita natin mga wifi. Pag sinearch po natin, meron kayo nakikitang 5G, 4G. So ang trabaho po niyan mga
mga kapatid natin is paghiwalayin po yung mga nakakonect na tao. At hiwalay-hiwalay po mga kapatid natin yung bilis na nakukuha nila dun sa iyong router. So example mga kapatid, hindi natin maiwasan, may mga kamag-anak tayong kailangan din po magtrabaho pero kailangan natin mag-livestream at kailangan natin internet na yon. Dun nyo po sila pa-connectin sa isang signal ng router na yon. At dun yung isang signal sa inyo lang mga kapatid natin. Dun lang po kayo ko-connect para wala pong maging interrupt mga kapatid natin sa inyong mirroring app. So kuha mo. So yun lang naman mga kapatid natin ang mga dapat ninyong malaman about pagpasok ninyo dito sa streaming at ang mga dapat ninyong intindihin dito sa streaming. Kasi aside dyan mga kapatid natin is lahat madali na. Madali lang naman mga kapatid magpaganda ng inyong scene, yung mga kaartihan mga kapatid natin, yung mga design. Madali lang naman po yan. Yung pag-copy po ng stream key sa inyong Facebook at yung server URL madali lang din po yun mga kapatid. At pag-create ng page mga kapatid natin sa ating Facebook napakadali lang din po niyan mga kapatid. Pero ito po mga sinabi ko sa inyo. So ito po yung mga hindi alam na mga taong gustong pumasok sa industry na to. So mga kapatid natin, I hope nakatulong po yan sa mga gustong pumasok dito sa industry nito. At syempre as your coach, syempre trabaho kong ituro yan sa inyo. So yung mga kapatid, hanggang dito na lang tong video na to. Paiwanan naman kahit again 100 likes lang po, masaya na po ako. Syempre mga kapatid, kung kayo bago dito sa ating video, don't forget to hit that button at huwag pong kalimutan yung maliit na bell para updated ka sa lahat ng ating video. And syempre mga kapatid, lagi akong live sa aking Facebook page, Boss Lucio Gaming. Again, I'm Luis D. Orteves, aka Boss Lucio. I'm your stream coach para sa inyong mga stream and tech problem. So happy streaming!